Hello! Welcome back to Sansan and Chichi channel. So today, magta-try ako gumawa ng sourdough starter kasi usong-uso siya ngayon lalo na during the enhanced community quarantine na medyo wala tayong ginagawa sa bahay. So, i-attempt ko siya. Actually, medyo a few months back, gusto ko na siya i-try pero medyo mahirap. Parang it sounds complicated. Pero actually, once makuha mo na yung mga ingredients, hindi siya ganong kahirap. So, ito try ko and hopefully maging okay siya. So, ito yung mga steps pala. Yung gagawin ko pala is Joshua Weissman's sourdough starter method. So, ito try ko kung okay rin siya kahit sa Philippine weather. So, let's go! Para sa sourdough starter, ito ang mga ingredients. Dark rye flour, unbleached all-purpose flour, at water. Kailangan din pala natin ng weighing scale, spatula, at malaking glass jar na paglalagyan ng starter. Una, kailangan natin i-weigh ang ating jar at i-take note ito para mas madaling i-measure ang ating starter. So, 418 ang jar na gagamitin ko. Maglalagay na tayo ng 100 grams na dark rye flour. Tapos ay maglalagay na tayo ng 150 grams na warm water, which is around 85 degrees Fahrenheit. Tapos imimix natin until combined at isi-set aside. Again, ito ang ating day 1. So, diretso na tayo sa day 2. Mukhang muntik na siyang umapaw. Expect nyo na mangyayari talaga to. Ibig sabihin, active na ang starter natin. So, itong feeding ng starter ay kailangan natin gawin for 7 days para mabuhay ang ating starter. Sa day 2 and 3, kailangan natin mag-iwan ng 70 grams na starter sa jar. Kaya natin measure ang jar para makuha natin yung exact weight ng jar plus 70 grams. Mas mabilis, diba? Kaya natin ginagawa to is para ma-feed ng yeast and bacteria and itapon ng luma. And para maging young lagi ang starter. So maglalagay na tayo sa ating starter ng 50 grams na dark rye flour at 50 grams na unbleached all-purpose flour. Maglagay na rin tayo ng 115 grams na water, tapos ihalo ulit ng mabuti ang starter. Takpan at ilagay ulit sa room temperature for 24 hours. Fast forward to day 4 and 5. Kung napansin nyo, pinalitan ko yung jar ko kasi ang hirap linisin and i-maintain nung isa. Hindi kasi dapat siyang maging mabaho. Dapat medyo fruity yung smell niya. Magiging parang sirang plaka pala ako kasi gano'n na naman yung gagawin natin. Except, babawasan lang natin ng konting water ang ilalagay natin. We're gonna put 70 grams starter, 50 grams dark rye flour, 50 grams unbleached all-purpose flour, and 100 grams na lang na water. Ayan, day 6 na. Babawasan lang natin ang starter natin and magiging 50 grams na lang ang iiwan natin. So, 50 grams na starter, 50 grams na dark rye flour, 50 grams unbleached all-purpose flour, and 100 grams na water. Again, ito yung ating day 6. Finally, day 7. Ito na yung last and ito na din yung formula na gagamitin natin forever and ever hanggang nabubuhay pa ang ating starter. I-reduce ulit natin ang ating starter to just 25 grams. Then, same na yung iba. So, again, 25 grams na starter, yung iiwan natin. And then, 50 grams na dark rye flour, 50 grams unbleached all-purpose flour, and 100 grams water. So, again, ito yung ating day 7. Hopefully, after nitong lahat, meron na kayong starter na pwedeng gamitin sa inyong mga future sourdough recipes. Ito na. Yan na yung mature starter ko. So, 7 days. So, ito na yung 8th day niya. So, i-feed ko siya today na. Ito na yung parang regular na feeding niya. And, so yun, dun nga sa video, yung last na, yung 7th day na gagawin yung feeding, yun din yung gagawin nyo forever and ever hanggang buhay yung starter nyo. Tapos sabi ng iba, pwede nyo rin daw pala ilagay sa ref, tas 7 days siya. So, pwede nyo siya i-feed every 7 days kung nasa ref siya para hindi naman magastos sa flour at saka sa effort ba. Pero yun, so kung makikita nyo parang buhay na buhay siya, marami siyang bubbles. Tapos, yung amoy niya, mabaho ba? Hindi naman siya mabaho. Parang may medyo fruity. Feeling ko parang fruit yung scent niya. Pero yung gagawin ko, starting from now, hindi ko na siguro lalagyan ng dark rye na flour. So, more on
wheat siguro, tsaka unbleached all-purpose flour. Yung mga flour ko pala nabili ko sa healthy options in case merong mga gustong bumili or taga Manila kayo, Metro Manila. So yun, yung next videos ko, hopefully meron ng mga about sourdough. Kaya yun, abangan nyo na lang yun. So, thanks again for watching and sana may natutunan kayo. See you sa next video. Bye!